Magandang oras sa mga kababayan. Welcome sa ating Dulang Ilocano Channel. Tayo po'y magluluto ng miswa na may litsyong manok. Uy, napakasarap po nito, lalong-lalo na ngayong tag-ulan. Tayo po'y kakain ng noodles at ihigop ng napakainit na sabaw. Pero bago po natin simulan, inaanyahan po namin kayo na sana po ay mag-subscribe po kayo at i-share ang ating video. Sana po ay panuorin po ninyo ito mula sa simula hanggang sa matapos ang ating palabas. Ngayon masakbay na, karugyan tayo ha. Dato'y panagluto tayo, ket intay pa'y gumatang iti lechon. Mag-Ilocano lamang po tayo, magtatagalog sapagkat may mga kababayan din po tayo na hindi po nakakaintindi ng ating wikang Iloco. Okay, so data po ti lechon. Yan, kagudwalaan nga po itiginatang tayo. Kalahati lamang po yung binili po natin sapagkat mag-isa lamang po tayong kakain yan kapag buo talagang hindi po natin mauubos yan. Okay, so data po dato'y lechon manok amutay mga maysa data kadagiti putahig paborito dagiti Pilipino data lechon ngam tatagami nga panawon ti panagtutudo amuyo talaga nga nagmayat apo ti agigop iti sabaw lalo nung kasna ni medyo nalami is iti panawon tapos giddanam iti nakabarbara nakapudpudot nga sabaw tapos boy-boyaem dayta padag buyat padagatad apo ti tudo. Okay, itabulong ti masmaseta sabsabong apo iti mulmulam nagmayat niya. Okay, so nakasagalan na po dagitoy kasapulan tayo para iti datoy lutuan tayo ita. So data po ti lechon manok. Okay, so data ni may sakadagi jay kasapulan para datoy lutuan tayo. Kaya na syempre hanga kompleto apo no han tayo nga agusar iti rekado. Kasapulan tayo mo ti sibuyas, laya, kaya kasama tan iti bawang at kasapulan tayo matapo data miswa. Okay, dati miswa madam naman ket binsamin sakto no anya nga lugar tinagapuan na data. Kaya data paminta, mantika at karaman pay datoy kabatiti. Okay, syempre data mat asin na makompleto tilutun ket no awan ti asin. At ngayon oras na po para tayo po'y maghanda ng ating rekado. Unaan tayo apo data bawang. So dato'y bawang iwaan tayo lang apo ti kasta na kaing ingpis. Okay, hangkong gaming nga taltaltalan no siya taga po nang kamay gaming nga buya no para kanyak nga ano sa nga iwaan nga kasta data bawang. So para sa nga iwaan tayo data laya. Iwaan tayo apo dato'y ti nakaing ingpis pati dag sa tayo tumutlaan tadtadan dato'y wenno iwa-iwaan ti nakapinpino. Okay, so dato'y bawang nga po or dato'y laya. So dato'y apo ti mangpaimas mat dato'y lutuan tayo apo nga miswa nga adaan iti lechon na manok. No man pay natimplan apo data lechon manok ay nga masapol nga paimahasan tayo pay data babaan apo kadagitoy nga rekado. At minsan man ang kakailyan nga awisan na kayong ag-subscribe ken i-share datoy nga video. Sabi ko mata buyaan nyo datoy manipod tirogi aging gana ti maudi. Tapos ti kasta ket hanyo nga maliwayan dagiti aramidan tayo dita. Sa mga kababayan po natin, lalong-lalo na po sa mga OFW. At kumusta po kayo? At sana po nag-i-enjoy po kayo sa inyong panunood sa ating video. Okay? So yan, handa na po yung ating rekado. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po i-prepare o kaihanta itong patola. At tatanggalin lamang natin yung bilid na yan. Data lang bilid apo ti ikatan tayo. Hantay nga ukisan nga interamente data. Okay? Tatiya kayat tayo syempre napintas ti buyan na ken medyo nasarangsang apo data patola. Bueno data kabatiti. Kabatiti iti yan po yung tawag po namin sa Iloco. Kabatiti kaya patola. Nako, wag naman po sana kayo mag-isip ng kung ano-ano. Okay, tapos hiwa-hiwain laban po natin yan ng ganyan. Medyo lamang po yan, hindi naman gaanong maninipis. Yan. Okay, so nakita yo no inukasan tayo ng intermente data hanga kasta ti buya na awanti stripe ng kasta. Ayan, so data nakasaganan na po dato'y kabatiti. O kaya ito pong ating patola. Okay na. Napakagandang tignan na Okay, kaya't itam persa-persayan tayo matapo data lechon manok. Hihimayin lamang po natin itong lechon manok.
Ayan. At yan po yung isasawag po natin sa ating miswa. Medyo parpartakan tayo nga po dati video. Tingnan nyo, napakabilis maghimay, no? Bibilisan lamang po natin to mga kaibigan, sapagkat alam ko pong nainip po kayo sa magiging resulta ng ating lulutuin ngayon. Okay, so ngayon pinainit na po natin yung kaserola at nilagyan na po natin ng mantika at isisimulan na po natin maggisa. Okay, rugyan tayo na po ti aggagisa. Isiyuda tayo apo data bawang. Ito pong bawang hanggang sa maging ano lamang po ito, hanggang sa maging golden brown. Naka low to medium heat lamang po tayo. Alalay lamang po yung apoy upang hindi po yan masunog. Sapagkat kapag nasunog po yung bawang na yan, nako, napakapait. Baka hindi po ninyo magustuhan na yung ating niluluto. Okay, so alalay lang apo di apoy. Dati bawang apo no medyo golden brown data. So data ti mangpaimas iti sabaw tayo. Dati luton tayo apo nga miswa nga adan iti lechon manok. Okay, so kasta apo medyo ano santay lang apo data pa nag kiwar-kiwaran tayo lang data. Dado ti kasta ket agbalin nga balanse datoy panakaluto mat apo iti bawang. Okay, so sumarasar no nga ipisok tayo ket dayta laya. Dati matlaya apo mangikat mo data iti langsi iti karne numan pa ako na tayo nga natimplaan mo tan apo. Okay, dayta naganan data lechon manok ngem kasapulan tay lata apo nga ikan pay tilay tapno ti kasa umimimas lata ken mangikat mo tan apo iti suya. Okay, so dapat nagbayag na ipisok nan dijay laya data ipisokan. Okay, kabayatan na po nga kikiwaran tayo datoy. Amuyo ka di datoy miswa. Ti original apo nga nagtaudan na nga talaga data ket ijay Fujian region. Ijay pagilyan apo iti China. Okay? Halang nga iti China apo ti adan apo ti kasta mangmangan apo ti miswa. Tauray pa kada tayo nga Asyano dito sa Southeast Asian, Pilipinas, Taiwan, Cambodia, Thailand, Taiwan at oray pa apo ti Brunei, Singapore, Cambodia. Amoyo dati miswa ket may sapo dati kadagiti paborito tayo apo nga Southeast Asian. Okay, so dati noodles nga datoy apo naramid lang nga po datoy ti kangro ng ramon na data ket naganan arena. Ayan, kay nangasawan apo ti miswa kunada kay papanon na data ket noodle threads kasla gamin sinulitan niya ti kaingpis na. Okay, tatam danay pisok tayo matan apo data sibuyas ikan tayo matan apo iti paminta. Depende kanya yon no kaado iti kabilyo nga paminta. Ay ngem no siya gamin ket kasta apo ti panagpaminta yo mas medyo adado. Ngem depende apo ha, depende po sa inyo kung gaano po karami yung paminta na ilalagay po ninyo. Okay, ngayon igigisa lamang po natin yang mga karne po ng lechong manok. Luto na po yan pero igigisa lamang po natin ng saglit. Igisar tayo lang nga po data tapno ti kasta ket medyo umimas basit ano. Okay, so kasta po no makita yo ha kasla kayla datay ko na po nga agbuybuya iti pelikula para kayo nanood ng pelikula kaya teleserye. Sa paghahalo na yan nako talagang may halong pagmamahalan no, diba? Okay, so tata no naigisaran apo data data karne ti manok lechon ikantay matan apo iti danom. Pagburakan tay lang apo dato i danom. Actually naluton apo data nga karne nga pagburakan tay lang taniti kasta ket dijay raman apo iti data lechon mapan apo dita yan ti sabaw. Ikantay mat apo ti basit lang nga sinta na rekadwan magaminan na timplaan magaminan apo data karne ti manok data lechon. So kalaban tay lang apo data pag burakan tayo lang po data tamno ti kasta ket rumaman nagpintas na po dagita sabong nakalanglang to dagita mula niya yan. So itata agburburak data na po naka medium heat data ay nga maamuyo nagluto tayo gamin apo ti pansit masapol nga pa nga naka high heat tamno ti kasta ket haangay nga nya ti awag mo di jayan nalaka nga malusak. Okay, ni apay nga ita dati strainer. Bakit may strainer diyan? Pero alam niyo po ba kung bakit ko nilagyan ng ano yan ng strainer?
para nang sa ganun po hindi po masyadong ma-overcook itong miswa po natin. Kapag naluto na, aahunin po natin kaagad. Okay? So kasta po ti sistema tayo ha. Antay nga ipisok amin data. Jailaan makan tayo. Iti ipisok kay data. Ay ngam no medyo mabitin tayo. Ipisokan tayo manan apo data strainer. Na mabit lang nga maluto apo dato miswa. Okay? Tano gamin nakababad dita. Hanto nga napintas nga buyaanan. Kasla nga marunaw, lumaukan dita ayan ti sabaw, nakapalpalat ton. Ikabil tayo matapo data kabatiti o kaya data patola. Okay, so basit lang po antay nga ikabil amin ta nalakamat lang po nga maluto data. No humirit tayo ay kapisukan tayo muna po data kaserola. Okay, so ngayon tignan po natin kung luto na itong ating miswa at ito pong patola. Yung napakabango mga kaibigan nako. So kaya rin tayo ng basit pie. Amo yo datoy miswa ket maluto lang data ti unag ti 2 minutos mapalinan apo data. So kasta po ti sistema tayo nya. Okay, so mabalimot apo ti kabilita bola-bola nga baka or karenti baka kung saan di bola-bola. Ngayon luto na po yung ating miswa. Ay kabil tayo botan apo dita ayan ti malukong. Okay, tata gawon tayo motan apo dagita patola bueno dagita kabatiti. Ang ko gaming kahit apo nga ma-overcook mat apo dayta nateng. Kahit ko gaming kit jay medyo adda ti sarangsang na. Okay, so ita orasan apo tamna ti kasta kasintensyaan tayo kantay basit ti sabaw na. Ayan, mapantayin apo jay lamisaan tamna ti kasta raman antay man apo datoy miswa nga danti lechon manok. Uy, atuyan na po. Datoy miswa nga daan iti lechon manok. Nakapinpintas sila nga na naarkusan pa iti nalabagang sibuyas na iwa-iwa. Okay, kitaan nyo po nakapinpintas data noodles hanga nalusak. Yan, napakaganda po yung noodles. Hindi po overcook yan, Okay. So nga data po ti purpose na apay nga nagusar tayo ti strainer. Tata sintinsyaan tayo na po. Okay, no kaimas na po datoy miswa tayo. Ito na. Sige, banat. Okay, subo. Wow, una yun na po. Talaga nga maramanam po dati kinananam iti miswa tapos dilitsyon at diyepe kinananam apo iti kabatite or diye patola tapos diye aroma pa po dagiti recado talaga nga nagimas. Makapabangar lalo no kastoy nga panawon iti panagatutudo. Sabi ko mga kaibigan, at adat inasurusuro yo iti dato'y pabuya tayo dito'y Dulang ti Ilocano Channel. Maraming salamat po muli sa inyo ha. Sana po ay nag-i-enjoy po kayo at meron po kayong natutunan sa inyong panonood. Huwag po kalimutang mag-subscribe at syempre i-share ang ating video ngam kasladan sa kurak na niya. Datoy tapno ti kasta may manan na barbara manan. Datan ti kurang nang sa hamak iding dakas iti uminom no laki di basit lang. Hindi naman siguro masama uminom kung kung kaunti lang pampainit lamang po ba o kaya pang relax lang ng katawan. Okay, at maminsan na po agyam-yamanak itiin kayo pa nagbuyam anyong kalimutan na po pwede sa inyong kaliplipatan iti subscribe yun i-share dato yung video agyaman na ka po Diyos ti agina. Maraming salamat po mga kababayan.